Gusto mo yung magkano, eh? No, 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 no. No, No, kaya mo, no, no. Ano nung ano, eh? Mau lang kadang aw. Dauri. Ikaw orang kita. Laro ko may. Meron di. Ala sa kanila kaya. Kata-kata kayo matera yung. Nung rapat di. Tira na, panungan. Amdap. Ano nawag ko? Naber mo nyo? Dauri. Yang naroon na kampuni kinay, ngayon naroon, Mr. Apo, Ako karoon ka ni Mr. Orange. Ay? Ay, puri na nung, nakanap si May, kawaran, itapo ayun, kongra. Ay. Yung tinanong kung ito ka na ito yung natin na. Ang kuwan, natang ka na, nakasuwa yung anjare. Kaya hindi ka natang upay, Nasa sipo, kung ito ka ni pay, tuwa burus, burus ka na nito, may kinahan, kawan pay. Tipi man nawat nga ni kasuwa yung burus, pati buhok, kuya, di ako kayo na, hindi buhok kaya. Kanaka na patang, kawan burus. Yang man nawakin ako, at kaparaparay. Ngayon, yasan, sa korobok, timia, tayo ka anak. Mintimia, ay yung mga tangwag na konti foreign affair. Minti foreign affair, ay yung mga kagayag na konti BSO. Kaysa may BSO, ay yung mga na konti fiscalis. Isa may fiscalis, ay yung mga na konti tararwa, tirari. Tunorat, health. Yung mga na bukat health, tunorat. Kaya mga sa korobok, health. Hindi tayo yain ang puri. Kaya enjoy na kami tayo. May once, tiyaw nga sinabi na minay na ano na. O si Tex, kanakyan Yex, awakyan ay. Ang kanagyan ngay, panagay ko pa yun. Ngayon ay mintiyaw, ay yung mga tangwag na ko PC. Ang mga tangwag na PC. Bukit na katoto, di ba yes? Iminti tayo yari. O yung mga katupiyag na ko, bitipes, puno kira, puno no language, my mother tongue, out there. May ganun yung kira, bitipes. O yung mga katuatuan, tagura natin, virus ka. Imin na ay, o yung mga tangwag na konti, tirarin, at tigay biyay, na mga katuatuan, may virus, takay mo, nagit na kuwan na, ay ganun, rora, yung tayo ka. May, tayo ay, yung kakaitaw ba, yari kimo arhura, imi, tayo ay, Aku kata dia apa pa. Ang musinaro kay nga na puli ko papay ka ra kay. Nga puli ka nga kini yo puli kabayan ni. Nai, kita bay kay iya. Pun etas meta kay ko. Nai, si tangi dia pa. Si Tex. Kana kam kata Tex. Ngai tay na dak. Tsaka way yu ngai ta kan tani nga ko roy. Ila pun dia loy translate kau ini na di peso na otakon. Ano sa translate takaway yu. Takawawa. Sangat. Sila mga tarara na nawa, okay? Napun dia ini tanda kana kau kuasa yu jaus kana ano pa yu. Ini translate tan. Katuate, okay? Wala ni roy umi. Sampai mo. Aku tak mahu aku nak tanya, bebas. Pas nak sebut nama nak, okay? Bila translate, kau ingat, the main road. You want the land, you want that, kamu okay? Oh, tak kau ini nak translate, temerau. Jangan dia kau sudah utara, kau apa nak jadi? Abu musik kata kayak ini. Pak, saya tu kata, sampai. Kemudian kita tu bayu, pak, kita tahu kan, you want cari. Jangan sebuah ini pak. Yung kwan tiyan kaya kito wet, Tawanan kaya naman ako ini, Kani ngingimi, Pai kaya kami ngayon, Kito na tayo ni. Tawanan kaya yun, Pangay pa. Isi nakakawag mo kung napunto kayo. Alam ba, kaya kasukat tayo yan ako ini. Siguro na lang bubusi na, ako na ligat. Tako kayo, nabubusi ko. Nay. Kung nabubusi. Nay. Ako na ligat, kalaw tinay still na. At ako na siya, tawag na, bakit yung tinili. Tako na ligat, buko ngayon.
Ako na ba yan na na nakakaw di ko man. Nakita ka nga. Ako ngayon siya di. Sa kanya. Ano po? Wala nang buwan sa akin. Ngayon? Magtinong to, buwa. Matulog niya ito. Ay, alam mo busi. Pegan di, na di, uwa pe buwan. Tam. Yan ako na. Pegan na ang puningi. Eh man, Nakita ka nga. Nasaya na yun ako siya. Ito ko niya din. Ako niya wala mo kay kakao di. Tukod sa di. Ano yan? Tindaw. Ayo timingaw. Yak yung? Timingaw. Takatin. 1,550. Ay $15. Tapos, ito na nga paralan na kami kanya kawa yun, okay? Ang nara pa bukit na may bismay. Ang ngingimi niya, ikasan ng wala, ay atin na. Tapi rin kaya kayo tayo pa. Ngingimi kayo na rin ang mo din. Say takama. Na, sa kaso na uwagis. Okay? Ang nara pa rin kami tayo. Tigiroy kami. Yun. Yan niya ka. Nandiyan ko lubukas, kurang kakabang-kabangan. Yan. Araw siya. Ano? Sinakakaya mo ba? Pwede mo. Hindi yan. Hindi yan kibukat ka. Mr. Abo! Ano yan? Galing-galing na. Mr. Abo! Mr. Abo! Ay, wala. Nasaan uli kay? Aki yan ba usari? Yan di. Tiya sari. Yagi ano? Yan ba yan? Yagi yan ba yan? Yagi. No, tirari no. No. Tuwa na dispenser ama eh. Abang tirari ba yan? Tumuta 집에서? Pwede na buya at may durot. Ama ba yan di ba bis? Eh ba? No, aki no na nausino. Saman totoo na tiwa sa mga gilya. Sa mga kiliya. Ay. Sa mga kiliya. Kita na tayo yaro ko na. Habang nagtong na kayo. Sama na tawaran na rawa. Ikaw ba? Ano sa saan ulit na? Alam mo ano ba? Oh, ina di. Ay, kaya yan. Wala no. Ay, ano yan? Ay, Nanonood na ako. pwede ano ko na na? Nakayig, ano ako yo. Ay, pwede ba na ako? Esok ko eh. Kaya na kaya na. No, tinayo. Tiamchian. Tiamchian. Jamsiya. Ayun na, pahinta, taka ko to ka. Koto ko yung tibuya. Tiamchian, was. Teka, ano, hagyan. Sa mga ano. Kaman na ito uwot yaw. Eh, sa mga, yung kaunong ko diyan. Sabolimetin siya kaginuman. Irohiligan nakita na karawan na kung nanyametin na kakakan siya kaginuman. Sarili mo sa gilya, kaginuman. Ano? Ano mo kaya kung tutuwan nila na ako yan? Kaya ako ang nakalagay ka na. Kaya hindi kita mo nakalibun na ganyan eh. Yan na tinutuwan eh. Bagay na, hindi na awat. Mga ko, sinateo. Eh, di kamay ito ba yung kawan? Wala pong dinero yung setting. Makes sense. Eh? Hindi ko katahan. Stebo. Ano ko masasabi? Saan ako mo yung restaurant mo? Hindi ko tanong kaya. Hanap ko nila, hindi ka tamat yan. Napunta yun, nagdadaka na
tau ko sa iyo Zeus kan ano pa ito. Ini kan translate tan. Katuate. Eh? Ang mga bibili ka, nakakita ka, tama. Ay, sarang tanongin na lang. Tama kita kami ko dito. Ay, Terus kita tama guys. ay, tanongin ako. Doon, tama ka, tatuon. Ako na sa'yo. Sarang ko ang nugyo, kaya ikaw, nugyo lang kayo, ikaw, nugyo. Kaya na ba yan natin, kaya Kawan ang ayos. Ikaw na nun, Diyos, di melang ka nga. Oh, hindi pa yun. Soy! Ang nakaturo man, no? Ayan, gusto mo yan, uno pa, anak ko ha? Anak ko mo yan. O, anak ko ha? Silok. O, ay, anak ko. Makan. Kanya po di kayo na punta na yan. Yan ang men, sa rangbuan. Sinawari yan doon. Aki yan, Jess, eh. Wayu. Ha? Saan ko yan eh? Tuhan, eh, ino. Ay, ano? Ato ka. Ato ka, ano? Siya ka lagi arom. Siya kayo limim ka kaya ko. Ano? Ang arabay sa sitwang ko. Ayun eh. Imbetin ko takatin kanan. Uwa takatin muto. Kabing na takatin tomato soup. Ano? Yan nga. Matataka ka. Yan ko tinang. Oh! Kunta ko ba na niya pa yan? Ikaw na nikin. Akala ko na. Ilang kong tatawim, tatadyaman niya kay. Tinaw tangin niya. Tsaka ni mga kunang kong itatawa pa ka pero kanila yung. Kusuang ina ko to ba na niya? Hindi na asuna ka. Ano ba yan? Tinaisa ko na kanila pa kanila. Yan na. Ano po? Oh, kuani. Tietot food. Tietot kani. Ano po tingnan ibay mo ko Kaya na. Kulo ya giro ka tigay BF. Kaya di kay BF. Ikaw ka tigay bagay minaw kay BF. Yes, sir. So, kung po kintel, ay yung mga tawag na ko busy. Eh? Mga tawag nga busy. Kasi minanda. Abi na minaw kay BF. Wow, no, nang iyan din natin ako. Wow. O si Tex. Kanakyan ni X. Eh? Ang kanagyan ay. Ay, hindi ko pa yun. Nanaro. Kulang tatano! Kulang tatano, tama niya, bigay. Wala ko riyan ng mga. Oh, anak ko na hindi ka tapay. Yan na, rabay ako na nakikong ko. Wala ka kaya. Di ako lang papangal. Ano mo, kiran? Tawa na buwat yan, kakawala ng mouse. Kung nakakawala, kiki pa ka. Kung lang muna tabay ng musisi. Ang kami tayo utang. Wala Kaya ko. bitin na rin. Ang check. Kulo na takangan daw check ka rin. Aki at pela si kunna kaya kain na nun. Ngayon, ikaw kayo tabay, kakawala. Ha? Wala kong engineer, walang setting. May sense. Eh? Nakakalik na kaya Wala ko na ba? Ako. Imani nga upo to ka rin. Eh, kung hindi kami nakina ron,